Pangkaraniwan ng kwento ngayon ng isang kaluluwang nagpapakita sa isang mahal sa buhay upang tuparin ang isang pangako habang ang katawan nito ay nakapurol sa isang lugar. Ganyan din ang kaugnayan namin ng asawa ko dito sa kwento ni Mang Nonoy. Ngunit ang pagkakaiba ng kwento ni Mang Nonoy sa ibang kwento katulad nito ay ang iniwang malaking alaala sa aming mag-asawa na kailanman hindi namin makakalimutan. Mahilig ang mister ko sa balut. Aphrodisiac daw ito, sabi ng mga ilan. Ilang taon na rin naming pinagsisikapan na magkaanak, kaya lang hindi pa talaga kami binibiyayaan. Ang hindi namin pagkakaroon ng anak ang pinakamalaking kabiguan sa aming buhay. Maganda naman ang aming buhay dahil sa maganda ang kita ng mister ko. Alas 11 ang daan ni Mang Nonoy sa kalya namin. Suki niya kami sa tinda nitong balot. Matanda na si Mang Nonoy. Bata pa ako ay hanap buhay niya ng pagtitinda ng balot. Itong ipinangtutustos niya sa pag-aaral ng mga anak. Ang schedule niya sa ruta ay gabi-gabi, walang mintis. Kahit matanda na ay malakas pang sumigaw ng balot si Mang Nonoy. Ilang bloke pa lang mula sa aming bahay ang layo niya ay naririnig ko na ang kanyang sigaw. Isang gabi, kinalabit ako ng mister ko. Nag-aagaw tulog ako noon. Wala pa yata si Mang Nonoy, nakangiti niyang sabi sa akin. Tinignan kong orsan sa dingding. Hinihintay kong sigaw ni Mang Nonoy pero kalulong ng aso sa kapitbahay ang naririnig ko. Umangon ako sa pag-aalalang baka makalampas ang matanda at hindi kami makabili ng balot. Pagtungaw ko sa bintana ay saktong-sakto. Nasa tapat na rin si Mang Nonoy. Mukhang sadyang naghihintay sa tapat namin. Mang Nonoy, 2 balot, sabi ko. Lumapit sa akin si Mang Nonoy. Inabot niya ang isang plastic na may lamang balot. Wala siyang dalang basket na sisidlan ng kanyang tinda. Espesyal na balot yan, palagay ko. At kakaanak na kayo, sabi ni Mang Nonoy. Nang iabot ko ang bayad, tinanggihan niya ito. Regalo yan, sabi niya. Pagkalipas ng ilang araw ay nagtakaw na naman sa balot ang mister ko. Nang marinig ko ang sigaw ng magbabalot ay dali-dali akong lumabas. Sa paglabas ko ng gate, ibang nakita kong nagtitinda ng balot. Isang binatilyo ito ngunit tinawag ko pa rin siya. Kilala mo ba si Mang Nonoy? Tanong ko sa tindero. Kasi oras rin ang daan niya sana dito eh. Opo, ako na po yung pumalit. Anak niya po ako. Talaga? Opo. Nilibing na po kasi siya nung nakaraang linggo. Ano? Nanindig ang balahibo ko sa takot at pagkagulat. Kailan pa yun? Nung Miyerkules po, nung nakaraang linggo siya nilibing. Inatake po sa puso. Malungkot na sabi ng tindero. Hindi, iho. Kasi nung isang gabi lang dumaan pa siya dito. Hindi. Hindi ko na ituloy ang sasabihin ko. Hindi ko pwede dahil isang linggo na ho ako nagtitinda. Hindi nga lang ako nababanda rito dahil hindi ko pa kabisado ang ruta. Kinalabutan ako sa sinabi ng bata. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ng bata. Pagkalipas ng isang linggo ay naging positive ako sa pregnancy test. Naalala ko, hiniling yun ni Mang Nonoy para sa aming mag-asawa. Ngayon ay buo na ang aming pamilya. Sobrang saya ang aming buhay. Naniniwala na rin ba kayong iba ang kwentong ito ni Mang Nonoy kaysa sa ibang nagpaparamdam? Kampal lang aming anak. At bilang pasasalamat kay Mang Nonoy, binigyan namin ng palayaw ng Nonoy at Ninay ang aming mga supling. Mga boss, salamat sa inyong panonood. Palike na din po ng aming Facebook page. Dito, nagpo-post po ako ng mga updates. Maglalagay din po ako ng direct link sa Facebook ng mga stories, kaya kung subscriber po kayo dito, i-like nyo din po ang page namin para updated kayo sa mga short stories na sa Facebook/mobile lang. Nag-develop din po pala ako ng app. Hindi pa po ito nakalagay sa Play Store kasi need pa po ng developer's fee doon. Pero nandito po sa video description ang download link. Pang Android pa lang po siya mga boss. Try nyo po baka sakaling magustuhan ninyo. Meron nga po pala akong videos na mobile direct link lang. hindi po siya mag-a-appear sa mga YouTube subscribers. Try nyo din po yung app. Kung gusto nyo rin po magsubmit ng story, PM nyo lang po ako sa FB. At kung gusto nyo pong mag-narrate, pag-usapan po natin yan. Maraming salamat sa panonood mga boss. Bulalord out.